Magandang araw mga kapatid. Isa na namang video galing sa mga anti-Catholics ang ating sasagutin sa episode na ito. Sa video ng vlogger na si CJ David ay kinukutyan niya ang mga Katoliko, lalo na ang mga pagdadasal natin. Makikita natin na pinagtatawanan nila yung katagang Aba Ginoong Maria, na ayon sa kanilang mababaw na pag-iisip ay naging lalaki na raw si Maria dahil sa salitang Ginoo. Ating panoorin ang video. Ako muna. So una, sabi dito, natawa lang ako ng konti kasi sabi dito, Ginoong Maria. So hindi ko alam kung tayo pa may pag-ano. Pero based on my knowledge, bakit Ginoo? Di ba Ginoong Maria? So lalaki pala si Mary. Ano ba yun? Kasi Ginoo eh. Ginoong Maria. Ginoo. Pero pag sinerge yung Ginoo, di ba lalaki yun? Pero pag sinerge yung Ginoo, di ba lalaki yun? Sa nakita nating video ay mapapansin natin ang pangungutya nitong grupo ni CJ David. Siguro nagawa lang nila yun dahil sa kawalang alam nila sa etymologiya o pinagmula ng salitang Ginoo, o kaya'y na-brainwash lang sila sa kultong inaani ba nila. Tama nga ba yung akala nila na ang salitang Ginoo ay dapat para lang sa mga lalaki at hindi pwede sa babae? Naku, mali po. Itong dasal kasi na Aba Ginoong Maria ay napakatanda na po nito. Kung ating tutusin ay mas matanda pa nga ito sa mga kulto ng Born Again, MCGI, INC at iba pa. Ang dasal na ito ay hango sa pagbati ni Angel Gabriel na Hail Mary o Abi Maria sa Latin. Ngunit paano nga ba ito naging Aba Ginoong Maria sa Tagalog? Nararapat lang po na ating pag-aralan ang mga salita noong unang panahon upang matutukoy natin ang tunay na kahulugan nito. Karamihan kasi sa mga salita ay nag-i-evolve makalipas ang ilang mga henerasyon. May mga salita na nagbabago o may mga nadagdag na kahulugan sa paglipas ng maraming taon. Kaya ating sisiyasatin ang pinagmula ng salitang Ginoo, kung totoo bang ito'y panlalaki lang noong unang panahon. Ating hahanapin dito sa lumang diksyonaryo na ang may akda ay si Charles Neig. At pansinin nyo na ang diksyonaryong ito ay naipublish noong 1904. Mas matanda pa pala ito sa kultong Iglesia ni Cristo na tatag ni Felix Manalo noong 1914. At mas lalong matanda pa ito kaysa kultong tatag ni Elisuriano noong 1980s. Kaya di tayo magtataka kung bakit hindi ito alam ng mga nagsusulputang sikta, dahil nga ay bago lang sila sumulpot. Sa diksyonaryong ito ay malalaman natin kung ang salita nila noon ay kapareho ba ang kahulugan sa mga salita natin ngayon. Una nating hahanapin ang salitang Aba, kung ano nga ba ang kahulugan nito sa English. Ating bubuksan sa pahina 240. Ito ang mababasa natin, Hail, interjection, at ang katumbas nga nito sa Tagalog ay Aba. Ngayon atin naman pong hahanapin ang salitang Ginoo. Bubuksan natin sa pahina 260. Ito ang ating mababasa, Lady, noun, na nangangahulugan sa Tagalog na binibini at babaying Ginoo. Malinaw dito sa lumang diksyonaryo na ang salitang lady ay babaying Ginoo pala sa Tagalog. Ito ay nilagyan ng babaying o babae dahil ang Ginoo ay ginagamit din sa lalaki. Ang ibig sabihin nito na sa unang panahon, ang salitang Ginoo ay ginagamit hindi lang sa lalaki, kundi pati na rin sa babae. Hindi pa kasi naimbinto noon ang salitang ginang para sa babae. At kahit natingnan pa natin sa diksyonaryong ito, ay hindi pa dito mababasa ang salitang ginang. Ating buksan sa pahina 24. Makikita natin na wala ang salitang ginang. Ang mababasa lang natin ay mula sa salitang ginagawa taon-taon, ito ay tumalon sa salitang ginaw. Wala ang salitang ginang. Ito ay nagpapatunay lamang na ang salitang Ginoo ay para ito sa babae at lalaki noon, dahil wala pa sa bokabularyo nilang ang salitang ginang. Katulad din ng salitang hari, ito ay ginagamit noon para sa lalaki at babae. Ating buksan sa pahina 297. Mababasa natin na ang katumbas sa salitang queen sa Tagalog ay haring babae, dahil sa unang panahon ay hindi pa ginamit ng mga Pilipino ang salitang reyna na katumbas sa queen. Itong salitang reyna kasi ay salitang hiram lang mula sa mga Espanyol na riena. Tanong, bakit nga ba nagbabago ang mga salita at kahulugan nito? Ang lingwahe kasi ay para itong virus. Habang nagpalipat-lipat ito ng host,
ay nature na nitong nagmumutate upang ma-adapt nila yung kasalukuyang environment. Ganon din sa isang lingwahe. Natural lang po sa isang lingwahe na ang mga salita nito ay nag-i-evolve sa paglipas ng panahon upang makapag-adapt ito sa panahon at mga taong gumagamit nito. Ibig sabihin nito na ang kahulugan sa salita nila noon ay pwedeng magbabago ito sa panahon natin ngayon. At pwedeng iba na rin ang kahulugan nito sa hinaharap. Ito ang tinatawag sa English na semantic change. Katulad na lang sa salitang Ginoo, ito po ay ginagamit sa dalawang kasarian o gender noon. Diyan din nanggaling ang salitang maginoo na ginagamit din sa kahit anong kasarian ngayon. Ngayon na lang ito nag-evolve kung kailan ang Ginoo ay para na lang sa mga lalaki. Ganun din ang salitang hari. Ito ay ginagamit din sa babae at lalaki noon, pero ngayon ay para na lang ito sa mga lalaki. Meron naman pong mga salita na hindi nag-i-evolve sa kasalukuyan, kagaya na lang ng salitang asawa. Ito ay ginagamit pa rin sa babae at lalaki ngayon. Sa mga Tagalog kasi, ang asawa ay pwede para sa babae at lalaki. Pero sa mga Bisaya, may salita ng katumbas ang asawa na lalaki at ito ay tinatawag nila na bana. Ang salitang asawa na lang sa mga Bisaya ay ginagamit para sa mga babae. Ang tanong, paano ba natin mapipigilan ang pagbabago ng kahulugan ng isang salita? May mga pamamaraan naman po upang ma-preserve o hindi mababago ang orihinal na kahulugan ng isang salita. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng isang dead language, kagaya ng Latin o kaya Ancient Greek. Dahil ang mga lingwaheng ito ay patay na at hindi na ito magkakaroon ng pagbabago ng kahulugan sa bawat salita. Kaya nga may mga kurso na gumagamit ng dead language o patay na lingwahe. Katulad na lang ng kurso ng medisina at abogasya na gumagamit ng Latin at Greek. Ang layunin nito ay upang hindi mababago ang kahulugan ng isang salita kahit na ilang siglo pa ang lilipas. Dahil nga patay na ang lingwahe na ginagamit nito. Halimbawa na lang sa mga legal maxim o mga prinsipyo ng batas, karamihan nito ay nakasulat sa Latin. At mapahanggang ngayon ay ginagamit pa rin ito sa mga batas at korte natin. Yan ay upang ang mga abogado at mga hukom ay magkakaisa ng definisyon o kahulugan sa isang batas kahit na ito'y lumang-luma na. Ang Latin din po ay ang opisyal na lingwahe na ginagamit sa Iglesia Katolika, lalo na sa mga dokumento ng simbahan doon sa Vatican. Kaya mainam na mag-research muna itong mga sulpot bago mga atake sa mga Katoliko. Sa makatuwid, yung pangungutya ni C.J. David at mga kasama niya na ang Ginoo ay para sa mga lalaki lamang ay nagpapahiwatig lamang na sila ay walang alam tungkol sa pinanggalingan ng salitang Ginoo. At para may pagkakataon na ma-refute ni C.J. David ang mga argumento ko, ay hinahamon ko siya sa isang maginoong debate. Take note ha, maginoong debate, hindi maginang debate. Hihintayin ko na mag-comment siya dito para mapag-usapan namin ang tema at kung kailan ito magaganap. Hanggang dito na lang po tayo at kung nagustuhan nyo ang channel na ito, mag-subscribe lang po para sa mga karagdagang apologetic videos. Maraming salamat po.